serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos, di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Hello. Good afternoon. Diyos maray na hapon. Sa Indo Gabos makatugang nga nag-antabay kang programang maray na hapon with Father Butch Bombaseo Ping. Ngunya na daw ning Webes, petsa 17 kang bulan ng Hulyo 2025. Po kamo mga tugang, sana po yaong kamo sa maray na kamugtakan. Ini po, by the way, sarong tape as live. To si Father Butch po mga tugang ay maduman sa UST Manila. Madayon po kami. Maiba po kami sa inihong padayon. Ini po 11th Philippine Conference on New Evangelization 11. Ito po ay ang team po ngayon, padayon, in the context of evangelization, refers to a call to continue, persevere, and move forward with the mission of spreading the gospel. Tama-tama pala ang topic natin ngayon. Kasi sabi ko nga kaso ugma baga, kaso sa mga aldaw, sinabi ta, may mga very active sa ating parokya, ng parish leaders na pero nanglalamig na, parang nanghihina na. Kaya nga siguro ini nga ni let the fire lumalagalab ulib, para mang let that fire burning again. Okay, ito po, it's the theme of the 11th Philippine Conference on New Evangelization. Ang theme po ngayon, padayon. Padayon. Ito po ay emphasizing the synodal approach to witnessing the faith, encouraging participation as patient pilgrims of hope, active sharers of faith, and joyful missionaries of love. Okay? Ito pong conference na ito ay gaganapin sa University of Santo Tomas, Manila from July 18 to 20. And ito po ay mamauot na ma-encourage at focus on personal encounters with Christ and sharing the faith through both words and actions. Magayon po ng sabi nga, padayon. Alam mo, digdi sa Bicol baga, padayon, pwede bang makidayon, makiisa din, makisama. Pero in the Philippine context, yung padayon po means to continue. Ipadagos. Ipadagos pala yun. Padayon, padagos. To persevere and move forward. Ito po sabi nga, it signifies a commitment to continuing the work of sharing the gospel and living out one's faith. Kaya nga, magayon ang topic tango niyan. Kasi nakapag-ulay na kita kasusurong aldaw na may mga nanglalamig, nasasabi natin, nanglalamig na, nanghihina na sa mga parish leaders. Kaya kailangan bigyan natin talaga ng lakas. Kaya sa mamaya, itong araw na ito, si Father Butch po magbibigay ng informasyon manunungod sa paano natin ma-encourage ang mga parish leaders muli na maging very active, participative. Ito po ay tinatawag natin synodal witnessing. Yung Philippine, sabi nga, yung PCNE, ang ibig sabihin ng PCNE, Philippine Conference on New Evangelization number 11, ito po ang team emphasizes a synodal approach, highlighting the importance of working together as a community in faith. And of course, encourages a participatory approach where everyone has a role in evangelization. Araw gani mga tugang na ginigibuta tuwing alauna ng 2:00,
Hindi po part of evangelization. Kaya nga ako nagpapasalamat po sa DCGB sapagat ining programang alauna hanggang 2:00, ini po talaga evangelization. Ano? At ito pong padayo nene, may 3 pillars of witnessing. Paano kita magiging talagang saksi? Ano? So yung conference na aking dadaluhan outlines 3 key aspects of synodal witnessing. So paano kita magiging tagapagpahayag, tagapagpatotoo, ano? Yan, number 1, patient pilgrims of hope. Recognizing that faith journeys take time and require patience and perseverance. Hindi na po napakadali, hindi ba? Kaya nga sabi ko nga mga nakarang araw, hindi po napakadali ang maglingkod sa simbahan. Hindi po napakadali ang maglingkod sa Diyos. Kaya kinakailangan patient and perseverance. Kaya nga, patient pilgrims of hope. Okay? Number 2, ito pong isang pillar dito, active sharers of faith. Kita dapat maging aktibo na pamahagi ng ating pananampalataya. Ano? Actively participating in sharing the faith with others through words and actions. Kaya mga tugang, huwag tayong manglalamig. Halimbawa, ikaw paris leader, ikaw dating masigasig sa simbahan, matulungin, ano, very active na paris leader, ano, sa simbahan. Pagkatapos parang nanghina ka na. Kaya ito uli, let us be active sharers of faith. Alam mo, kailangan ka ni Lord ano? God needs you, kapatid. Ano? And number 3, in the joyful missionaries of love. Kita po ay mga masasayang isinusugo ng pagmamahal. Ano? Mahalaga dapat ito, no? Sharing the good news with joy and love, reflecting the love of God. Kasi paano naman talaga tayo magiging missionaries of love na kung kita ay palaging nakasimangot. Hindi ba? Pangit yun. Dapat joyful missionaries, masayahin. Kasi para maka-attract tayo, makahikaya tayo. Lalong-lalo na sa pagbabahagi ng banal na salita ng Diyos. At when we share the gospel, we have to share the gospel with joy and love. Ano? At sabi nga, reflecting the love of God sa nakikita, nahiling ang Diyos sa tuya. Ano? Ito pong gagawin na seminar nga ni conference na aming dadaluhan ay sa personal encounter with Christ. Evangelization, di ba? In this context, it's not just about sharing information. Ano? Hindi naman talaga magigita yung information, loaded information tayo. Hindi po ganon. Ang importante dito, yung evangelization is not simply sharing information, but leading others to a personal encounter with Jesus Christ. So, dapat tayo ay maging daan na ang ibang tao ay, sabi nga ni, makanumpong man kay Kristo. Maging to have a personal encounter with Jesus Christ. Magayon mga tugang iyan. Kaya ini po ang gagawin diyan sa Philippine Conference on New Evangelization o PCNE 11. Ito po ay isang major event focusing on this theme na mangyayari nga po sa UST Manila from July 18 to 2025. Magayon mga tugang talaga ini. Padayon. Sabi nga, as the Father sent me. So importante po yan, mahalaga yun. As the Father sent me, so I send you. Yan naman talagang mahalaga doon na tayo ay isinusugo ng Diyos sa lambang saro. Magayon mga tugang iyan. Kaya sa tuyang sabi nga ni na inihong padayo na iniho, talagang sa Philippine Conference on New Evangelization, alam mo, pwede po kayong pumunta doon sa Facebook nila. Hanapin po ninyo ang Philippine Conference on New Evangelization. Okay? Ito po, maganda talaga yan. Pag-usapan natin kung, sabi nga ni, paano natin maipapalaganap ang mabuting balita sa panahong ito. Kaya tayo po ay inaanyayahan
na maging tagapagbalita, tagapamahayag, o sabi nga, hindi lang tayo ay magiging saksi ng Panginoon sa gawaing banal. Yan naman talaga ang pangapunan sa atin, mga tugang. Mahalaga talaga ito yung Philippine Conference on New Evangelization, tayo ay sabi nga maging kaisa, maging kaisa. Kaya iniimbitahan, sabi nga iniimbitahan tayo maging saksi, Yan. Pagdating sa evangelization, ang ibig sabihin, evangelium, ang ibig sabihin gospel. So, let us be messengers of the gospel. Okay? Alam mo, bago mga binyagan tayo, dapat talaga tayo ay maging tagapamalita ng mabuting balita ni Kristo. Okay? So, alam mo, ang evangelization, ang tanging layunin nito is to bring the good news of Jesus to every human situation and to seek convert individuals in society by divine power of the gospel. Okay? So, as its essence are the proclamation of salvation in Jesus Christ and the response of a person in faith, which are both works of the Spirit. Okay? Kaya, paano tayo, sabi nga, makapagsimula ng evangelization? Okay? Babalik po si Father Boots pagkatapos kan mga pagirumdong. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag Uno Plus, mag Uno Plus.
Serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asin sa imong makuha. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP. At ito nga ng pinag-urulayan ta, evangelization. Ano bang ibig sabihin talaga ng evangelization? Ito po, sarong imbitasyon. Na imbitahan natin ang mga tao to recognize Jesus as the Lord of their lives. Ano? So, dali natin ang mabuting balita. Ano sino mang mabuting balita? Walang iba kundi si Jesus. Okay? So, in other words, it means encouraging them to place their trust in Jesus. And of course, sa pag tayo ay in Jesus, we have to repent sa tuyong makasalaan, maghagad din kapatawaran, at makasunod sa iyang mga turo. Yan naman talaga importante sa evangelization. We have to share our faith with others. Yan. So, yan po ay mahalaga, to share our faith with others. So, paano natin na i-share ang ating pananampalataya sa Diyos? Yan. Actually, ito nga sabi ko sa programa sa DCGB, ay ito nga na ginagawa natin tuwing hapon, alauna, na ibabahagi natin ang mabuting balita. Na tayo ay mahal ng Diyos. Yan po ay magandang balita. Na sa kabila ng ating pagiging makasalanan, nandyan po ang Diyos na handang magpatawad. Kailangan din, humingi tayo ng tawad. Paano naman tayo mapapatawad kung hindi tayo hingi ng tawad? Kaya mahalaga po yan. Alam mo, maganda po na talagang makita natin ang utos baga kasi ni Kristo nang bago siya pumanik sa langit. Ang sabi niya sa Matthew chapter 28 verse 19 to 20, sabi niya baga, "Go, therefore,
and make disciples of all nations. So in other words, ito talaga ang utos ng Diyos, utos ni Kristo sa atin. Go. Hindi ka manati, diyan ka na lang. Hindi. You have to go. Go out. Ano? And make disciples of all nations. Ibig sabihin, tayo ay maging disipulo ni Kristo. Paano? Sabi niya, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Ang ibig sabihin talaga, magkaroon tayo ng relasyon sa Diyos. Yan ang importante na sabi baga ni Jesus kay Pedro, go and become fishers of men. Mangingisda, So, fishers of men, fishermen. So, yan ang mahalaga. We have to go and make disciples of all nations. Paano yun? Kayo, importante, tayo ay pumunta at ipamalita natin ang tungkol sa Diyos. At ito na nga, baptizing them in the name of the Father and of the Son para tayo maging anak ng Diyos. In other words, may relasyon tayo sa Diyos. And teaching them, ito na sinasabi ni Kristo sa mga alagad niya, at turuan sila na maging masunurin, hindi maging pasaway, teaching them to obey everything I have commanded you. Yan naman ang turo ni Kristo, yung tinatawag nating Great Commissioning. Ituro natin sa mga tao na sumunod kay Kristo. Teaching them to obey. Yan hindi disobedience, but to obey everything I have commanded you. Yan naman tulong utos ni Kristo sa atin, na sundin ang kanyang utos. Hindi ba sabi ba ni Kristo, people may know that you are my followers, you are Christians if you love one another. In other words, if you do what I command you. Yan naman talaga ang utos ng Diyos eh. Alam mo, isa lang naman ang utos ng Diyos, hindi ba? Magmahalan tayo. Tulad ng pagmamahal ni Kristo. At ito po ang pangako sa atin. Sa evangelization, may pangako ang Panginoong Jesucristo sa atin. And surely, I am with you always to the very end of age. So in other words, talagang hindi tayo pababayaan ng Diyos. Kaya, ayan ang importante. Ang tanong sa mga Kristiyano o mga Katoliko na nanglalamig na, patuloy tayo mag-imbita uli. Invitation. Evangelization is an invitation for others to recognize Jesus, and to follow Jesus, and to make Jesus as our Lord and our Savior. Okay? So, yan mga importante mga tugang yan. At sabi nga, maganda po, may mga, sabi nga dito, maganda po ito na tayo ay maging effective evangelist. Alam mo, doon sa Manawag, Pangasinan, yung ginawa kong radio station doon, ang tawag ko po sa mga announcer, radio evangelizers. Hindi mga anchorman, hindi radio anchorman, kundi radio evangelizers. Sapagkat, yun naman talaga ang dito na sila ay maging kasangkapan sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. So, yan ang importante na matuto ang nakikinig tungkol sa Diyos. So, how do we evangelize? We evangelize because people must be brought to salvation. Hindi naman talaga ang gusto ng Diyos Gusto ng Diyos na tayo ay lahat maligtas. Hindi mapahamak. Pero paano tayo maliligtas? Kung hindi natin kilala ang tagapagligtas. Kaya nga, mahalaga po yun. Kasi isa lang talagang tagapagligtas. Walang iba kundi si Jesucristo. Kaya itong aatin na namin na evangelization, new evangelization, maganda po ito. People must be brought to salvation that Jesus offers in and through the church. Kasi inaalok tayo ni Kristo. Inaalok tayo ni Kristo ng kaligtasan. Pero nasa atin ang kooperasyon. Sabi nga ni San Agustin,
God created us without us, but He cannot save us without us. No? So we need to cooperate with God. So salvation is through cooperation. Ano? Kasi kahit sabi nga, kahit isang teacher, halimbawa, at the beginning of the school year, sasabihin ng isang teacher, class, I want all of you to pass. Halimbawa, ngayon, first year high school kayo, I want all of you that after next year, you will proceed to second year. But may mga estudyante na will not cooperate. Minsan, hindi mag-aaral, bagsak. O, so paano ka makakapasa? Minsan, estudyante palaging absent. Paano ka makakapasa? So, importante yan. Cooperation sa evangelization. While we acknowledge that the grace of God is mysteriously present in all lives, people too often nagre-resist sa grasya ng Diyos. Minsan, kita ay tumatanggi. We refuse change and repentance. Importante mga tugang yan kasi binibigyan tayo ng Diyos ng binibigyan tayo ng pagkakataon. Binibigyan tayo ng sinasabi ng opportunity. Okay? Binibigyan tayo. Kaya mahalaga po ito na tayo ay maging kasangkapan sa evangelization. Okay? Importante po mga tugang iyan. Alam mo, sinasabi nga sa evangelization, meron ding 5 W's. Ano po yung 5 W's? What? Yung what? The message. And why? Why do we have to evangelize? And who will evangelize? And who are going to be evangelized? Or where? And when. Kaya maganda mga tugang iyan. So, importante mga tugang. Kaya naalok tayo na maging evangelizer. Okay? So, importante mga tugang iyan. Maging tayong evangelizer. Anong ginamit ni Jesus Christ sa pag-evangelize? Alam mo, yung walang iba kundi kung ano ang salita niya, yun ang gawa niya. Be a good example. Yun naman talaga eh. Be a good example. So, hindi lang po na ang pag-evangelize is simply blah blah blah. Kundi, ang mahalaga po doon ay iyon tayong tinagawa natin na ano ang magandang paraan para makaakit tayo na makasunod kay Kristo, tayo ay maging mabuting halimbawa sa ating kapwa. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos kan mga pagirumdom. Ang oras tabi ngunyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba.
natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Ini po sarong tape as live to si Father Butch po maduman sa UST Manila na maatay nga ng Philippine Conference of New Evangelization. Ano? So, siguro pagbalik ko naman, meron akong maibabahagi sa inyo. Ano? Importante po ini. Bilang mga evangelist or evangelizer, ito po ang pinaka primary role natin. Ano? I-share the good news of Jesus Christ with others. Ano? Alam mo, minsan, pag-usapan natin, hindi naman dapat ikahiya ang pag-usapan natin tungkol sa Diyos. Ano? Maganda po yun eh. Ano? Maganda po yun na kasi minsan, Father, jahe, nakakahiya mag-usap tungkol sa Diyos. Hindi naman po ako pari. Alam mo, maganda po ito eh. Pwede naman tayong one-on-one conversation, small group discussion. Ano, yan ay importante na sana may ano natin yun. May share natin ang tungkol sa Diyos. Ano? Maganda po yun. Ano? Pero sinasabi ko mga tugang, hindi po napakadali. May mga balakid tayo, tinatawag natin barriers sa evangelization. For example, it can be hard to know what methods to use. Hindi natin alam eh. Father, kaya nga takot po ako, no? Sa yun, hindi natin alam. Kaya sabi nga, ang mabuting mangangaral ay nag-aaral. Kaya pag-aralan natin po yan, ano? So maganda po yan. Alamin natin na may mga talagang balakid. Ano? Talaga medyo mahirap yan kasi you have to also use some methods. Ano? At isa sa mga balakid o hadlang ay yung tinatawag natin takot. Takot tayo, no? Pero alam mo, huwag tayong matakot tungkol ipahayag ang Diyos eh. Ano? Yung mga tao nga hindi takot gumawa ng masama. Hindi ka naman gumagawa ng masama. Ano? Hindi, Father, takot tayo baka kutsain tayo. Ano? Insultuhin tayo. Yun, takot. Isa pang masasabi natin na balakid, yung tinatawag natin, we are inadequate. Pero alam mo, may solution po yan. If you are inadequate, na may pagkukulang ka, pag-aralan mo o magtanong ka. Ano? And isa pa yung pinakamedyo mahirap yun. Yung tinatawag indifference. May mga taong insensitive. At ito po, nagiging hadlang, and this can prevent Christians or tayo mga Katoliko from sharing the good news. Kasi nakakahiya. Ano? Nakakahiya. Alam mo, wag natin dapat ikahiya ang tungkol sa Diyos. Ano? Wag natin ikahiya. Kaya maganda talaga always pray. Alam mo, ito po, sabi ko, how to evangelize without fear. So, meron akong ma-share sa inyo mga tugang. Ano? 4 practical and helpful tips in overcoming fear, especially pag ikaw ay nagiging evangelist. Ano, nagsishare ka ng tungkol sa Diyos. Okay? Ang unang dapat gawin natin, okay, lalo kayo mga tagapakinig sa DCGB tuwing alauna, sa Maray na Hapon, tell God first. Ano? Sinasabi ko ba ganun nakaraan, leave it to the Lord. Huwag mong kikimkimin, kundi tell it to the Lord. Don't let God be the last one to mention your fear or to let Him be the first. Ang gagawin mo, wag mo si Jesus Christ o ang Diyos maging last resort. But He is the first resource because He is the source. Kaya, tell God first. Halimbawa, ikaw, magpipreach o may pupuntahan ka, kausapin mo, kaya maganda namin pray. Tell God first. Lord, malaki po kasi ang tulong mga tugang ng when you tell it to God first by prayer. Kasi Lord, pupunta pa ako dyan sa lugar na yan at mag-share po ako ng tungkol sa iyo, tulungan po ninyo ako. Okay? Hindi yung, alam mo, sabi ko nga, minsan may mga parish leaders tayo na nanghihina or ayaw na maging active kasi
ang nangyayari, hindi ang Diyos kasi ang inuuna nila eh. Ang inuuna nila para paano ako magiging sikat, paano ako nilang mapapakinggan. Alam mo, mahalaga po, ang mapapakinggan ay ang Diyos, hindi ikaw. Para ipapahiram mo lang ang iyong bibig, ipapahiram mo lang ang iyong oras, ipapahiram mo lang ang iyong katawan, parang kasangkapaning ka ng Diyos. Yan naman talaga importante. Okay? Don't let God be the last one you mention. Dapat siya, sabi nga sa Bible, di ba? Seek first the kingdom of God and everything will be added unto you. Kaya nga, tell it to God through prayer. Kaya alam mo, maganda po yan eh. Even before saying Mass, even before having a lecture or whatever, ka muna? Pray ka muna. Lord, ito po, alam mo, malaki po kasi ang talagang nagagawa ng prayer. Specifically, pag sinabi, Lord, kasi nga, tutulungan ka ng Diyos. God will equip you. Tandaan mo si Moses. Si Moses mga tugang, humarap kay Pharaoh. Pero ano man nangyari? Si Moses po, may problema sa speech. Utal siya eh. Pero alam mo, dahil ang tinanong nga niya, pag ako ay tinanong, sino ang nagsugo sa iyo? Ang sabi ba na, I am who am. So talagang ang Diyos po mga tugang, He will equip you. Because when God sends you, He will not simply abandon you. He will equip you. Sabi nga, hahanda ka ng Diyos. Pero mahalaga po mga tugang, tell it to God first. Pray. Pray talaga. Malaki po ang talagang magagawa natin pag tayo nagdarasal. Now, before you tell anything to others, tell God first. Ang pangalawa kasi, after telling God, then now tell others. Okay? So, hindi ba, pagkatapos na nag-usap si Moses, o kahit yung mga apostoles, hindi ba, pagkatapos sila nag-usap, sila na ngayon ay naging tagapamahayag. Kaya sabi ko, even before preaching, prayer precedes po. Alam mo, isang sekreto sa mga noon sa mga Dominicans, ito po ang nangyayari. Dala-dalawang mga Dominican priests ang pupunta sa mga preaching engagement. Yung isa po, nagpipreach, yung isa nagpipray. Kaya prayerful preaching can convince people. Kung preaching alone without prayer cannot be convincing. Kaya alam mo, ang nakakapag-convince sa preaching ng isang Dominican is not so much because of eloquence, ang galing-galing niya magsalita. Hindi po yun. Ang mahalaga po doon, may nagdarasal para sa kanya. So, prayer and preaching work together. Halimbawa, ako, dapat may kasama ko, yung isa nagdarasal para sinasabi, Lord, sana ang mga sinasabi ni Father Butch ay maging may lugar sa kanilang mga listener at makapagbabago sa kanila. So yung talaga importante po 'yan. Kaya nga kahit sa charismatic, naalala ko po 'yan eh. Kasi po ako po ay member talaga po. Very involved ako sa charismatic prayer meeting even up to now diyan sa the feast, yung charismatic community diyan sa Ayala. Ako po active pa rin diyan, So alam mo mga tugang, tuwing Saturday alas 6 doon sa Cinema 1 sa Ayala, diyan po mga tugang. Kaya punta kayo doon. Yung charismatic community diyan, active pa rin So may mga teaching po diyan. Alam mo, mahalaga po yung prayer. Kasi sa charismatic, ganito yon. Habang may nangyayaring ganito, witnessing, prayer din, may nagpipray din sa kanya. Importante, there must be someone to pray for you. Kaya nga sa itong radio station namin dito, ang aking slogan, pray for someone today. Pray. Kasi the best way of preaching is praying. Okay? So, before you tell others about God, tell God first. Alam mo, yan po ang sikreto ni Saint Dominic. He talked to God first before he talked about God. Yan naman talaga importante, no? Telling
God first before telling other people about God. Because after all, God will reveal Himself to you. Alam mo, kakasangkapanin ka ng Panginoon. Maganda po yan. Ano? Kaya, yan po ang wag nating kakalimutan. Ano? So, tell God first. Number 2, now tell others. And then, yung mga methods, ayan mo, mag-learn a method ka. And then, syempre, step out of obedience. Okay? Mahalaga po yan. Okay? So, yan po ang mahalaga. Sabi nga, baga, the harvest truly is great, but the laborers are few. Therefore, pray the Lord of the harvest to send out laborers into His vineyard. Yan po ang sabi sa banal na kasulatan. Anyway, babalik si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatarabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi OP sa tuwing aning tinatalakay ang evangelization, ano? At sabi ko nga, prayer and preaching or prayer evangelization, importante po kasi yan. Alam mo, sabi sa Bible, importante yan talaga. Sabi ko nga kay St. Dominic, ganun po yan. He talked to God and he talks about God. Okay? So, Scripture teaches that as we evangelize, we ought to pray. But what should we pray for? Ano? So, yan po, merong relationship po kasi yung prayer and evangelism or evangelization. Okay? So, alam mo, pwede ko kayong bigyan na parang acronym, ano? So, we have to pray first. Pray for the laborers. Pray for the opportunity. Pray for boldness. Pray for the good success of the gospel. Pray for safety and deliverance. And pray for salvation. Okay? So, ang LOBSSS, yan ang pasabihin natin. Kasi importante po talaga manalangin tayo. The best evangelization method is praying. Okay? So, ano ang unang ipagdasal natin? We have to pray for laborers. We have to pray for evangelizers. Ano? We have to pray. Pag panalangin po natin. Sabi ka sa Bible, hindi ba? Sabi ko nga kanina, nabasa ko na yun, di ba? The harvest truly is great, but the laborers are few. Therefore, pray the Lord of the harvest to send out laborers into His harvest. So, ito po ay ini-encourage tayo mga tugang na ipangadji na kadakol ang mga magiging evangelizers o mga workers to spread the gospel. Ano? Tandaan po natin, ito po hindi natin gawain na nag-iisa. Kundi na natin si Jesus, hindi ba? O si Jesus, ipumili siya ng mga alagad. Hindi siya nag-iisa kaya nga sinugo niya yung mga alagad. Ano? Hindi pwedeng gawin na nag-iisa ang evangelization. Kaya we don't go it alone in evangelization. It's a team effort. Ano? Kaya ano tayo? Magkasama-sama tayo. Ano? Magsabi nga is a team. Hindi po nag-iisa. Ano? Hindi po gawain po ito ng always team. Sabi ko nga kanina, di ba? Yung sa amin sa Dominican, may nagdarasal, may nagpapahayag. Hindi lahat nagpapahayag, walang nagdarasal. Kaya nga sabi nga, the soul of the apostolate is prayer. Kaya nga si Santo Domingo, ang ginawa ni Santo Domingo, bago siya nag-establish ng order of preacher, ang unang in-establish niya ay yung mga madre, the Dominican nuns, who will pray for the priests while they are preaching. Importante po kasi yun eh. Preaching without prayer is nonsense. Ano? Importante. Kaya nga, pray for the laborers. Ipagdasal po natin ang mga seminarista, mga madre, mga katikista, yung mga nagtatrabaho sa simbahan. Pagdasal po natin. Ano? Sabi nga, to send out workers to spread the gospel, we must pray for them. Okay?
So number 2, again, prayer. Kasi prayer and preaching, importante po yan. Prayer and evangelization, importante po yan. So sabi ko nga, before evangelization, praying muna. Okay? Okay. Pray for opportunity. Alam mo, sabi nga, meanwhile, the praying also for us that God would open to us a door for the word to speak the mystery of Christ, for which I am also in chains. Sabi ni St. Paul, sa Colossians chapter 4 verse 3. Sabi, Paul asked for prayer for an opportunity. Kasi pagkakataon to share the gospel. Ano? As we think of people we know, we need to pray that there will be opportunity to share the gospel with them. Maganda po yun eh. I-pray natin. Halimbawa, bago ako magturo, o bago ako magmisa, o bago ako mag-preach, pinipray ko muna yung mga magsisimba. Lord, sana itong mga taong ito ay makinig sa iyong salita. Hindi sa salita ko. At gamitin mo lang po ako. Oportunidad po ito. Pray for an opportunity to share the gospel. Lord, kasangkapanin po ninyo ako. Okay? Maganda po yan. And then, mahalaga din yun. We have to pray for boldness. Ang ibig sabihin, di kita dapat masupog o di kita mahiya. Alam mo, kasi sabi ko, may mga balakid na nga. Nandun na yung fear, nandun na yung indifferentism, nandun na yung mga kukutsain ka, iinsultuhin ka. Kaya ipagdasal po natin, magdasal po tayo na sa kabila ng mga bagay na yan, tayo ay magtatagumpay sapagkat hindi tayo pababayaan ng Diyos. Sabi nga sa Acts of the Apostles chapter 4 verse 29, Now Lord, look on their threats and grant to your servants that with all boldness they may speak your word. Kaya nga, huwag ikakahiya. Season and out of season, ipayag natin ang salita ng Diyos. So, when the disciples were afraid, they asked the Lord for boldness. We should do the same. God has a generous supply of boldness and wants us to ask for it. So, agadon ta, Lord, bigyan mo pa ako ng tapang. Hindi mo na ako mahihiya na ang iyong ngalan ay ipahayag at ikaw ay makilala. Hindi ako, kundi ikaw, Lord, ang makilala. Okay? So, mahalaga po, number 1, di ba? Pray for the laborers. Number 2, pray for the opportunity. Number 3 is pray for boldness. And number 4, pray for the good success of the gospel. Tandaan po natin, hindi po naman nakasalalay sa ating kakayahan kundi sa kapangyarihan ng Diyos po yan. So finally, brethren, pray for us that the word of the Lord may run swiftly and be glorified just as it is with you. Sa Thessalonians second letter, Thessalonians chapter 3 verse 1. Dito sinasabi ni San Pablo, ini-encourage niya yung mga tagapakinig sa kanya to pray that as he presented the gospel, it would be accompanied by good success. And would spread rapidly. Tandaan po natin, there is a mystery yan. May mystery po yan. It is not because of our doing, but because of Jesus or God doing. Tandaan po natin, bago tayo pumunta sa isang lugar, nauna na ang Diyos sa atin. Huwag mo sasabihin, ay, ang galing-galing ko. No. Ang Diyos po. So pray for the good success of the gospel. Pagdasal po natin, pero hindi to pagyayabang. Dahil sa ikaw ay magaling, matalino, hindi po. Ang dito is pray that the gospel has success in your community. Yung salita ng Diyos, hindi yung salita mo. Yan, mahalaga po mga tugang yan. Kaya nga, ipagdasal po natin yan. Okay? Siyempre, ang gusto ng Diyos, sabi nga na papuri. Purihin ang Diyos. Okay? So, isa pa, prayer and preaching, importante po yan. Ulitin ko, the best preaching is rooted in prayer. Okay? Pray for safety and deliverance. Mahalaga po yun kasi, alam mo, may mga tao nangihina o nahiya o minsan
ayaw na magsalita tungkol sa Diyos kasi kinukutya. Actually, ang iba, hindi lang yan. Tandaan po natin, yung mga sa ibang lugar, pag nagsalita ka tungkol sa Diyos, pwede kang patayin. Ano? So sabi nga ni St. Paul sa kanyang sulat sa kadalawang sulat niya sa Thessalonians, chapter 3, verse 2, that we may be delivered from unreasonable and wicked men. For not all have faith. Kasi hindi po sila handa. Ano? So as we seek to share the gospel, some will oppose us. May mga tao talaga which can hinder our work and even our health. So let us pray that God will grant safely to the laborers and deliverance from their harm. Okay? So ang pinakahuli po, ang sabi ko nga, a good preaching is always rooted in praying. Pray for salvation. Okay? Alam mo, sabi ni St. Paul, prayer for all men. Nobody is excluded. Kasi as you talk people about God, talk to God about men. So yun po'y mahalaga. Hindi exclusive, kundi inclusive. Mahalaga po. Pray for the salvation. Sabi nga, therefore, I exhort first of all that supplications, prayer, intercessions, and giving thanks be made for all men, for kings and all are in authority, that they may lead a quiet and peaceful life in all goodness and reverence. For this is good and acceptable in the Spirit of God, our Savior, who desires all men to be saved. O siyempre, gusto ng Diyos na lahat tayo maligtas. Desires all men to be saved and come to the knowledge of the truth. Yan, para tayo ay magkaroon ng kaalaman tungkol sa Diyos. Anyway, inabot na naman tayo ng orasing pamamaaram. Sana po tayo ay maging kasangkapan ng Diyos sa evangelization. Okay? So, anyway, nagpapasalamat po ako sa ating technical at sa ating IT. Ito po muli si Father Butch Bombasi, OP. Magtulungan tayo na ipahayag ang tungkol kay Kristo, tungkol sa Diyos, upang lahat po ay mailigtas. God bless everyone. See you again this coming Saturday. Bye-bye.